Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng chicharon bulaklak. At sinigang na salmon belly. Yes! At meron tayong gulay mga ka-foodies. At meron akong rice. At meron tayong sausawan, suka, bawang, sibuyas na may sili. Ang drinks natin, pineapple juice at saka tubig. Tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration kaya pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis din kamay namin. Mga taki kapampakan. Maganda na po. Opo. Yes. Ayan. Naka-collie rice pa rin po tayo ngayon. Yes. Unang subo tayo, Val. Ito. Maganda ba tayo sa video? Suot mo ba yung blusang itim mo? Kasi bago yung ano namin. Bago yung camera eh. Naka-blusang itim pa niyan. Naka-red ka eh. Okay. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Mga tamo. Mga tamo. Hmm. Mm. Dito ka na. Sakto. Siyempre, pamalakasan rice. Hmm. Sarap. Hop. Mm. Ulit tayo. Ano? Pa tayo ng ano? Sigang. Sarap yan. Namiss ko to. Talaga ba? Oo. Sana all namimiss. Yan. Salmon belly. Mm-mm. Mm. Ang tagal na natin di kumakain ng ano, no? Chicharong bulaklak na parang Mm-mm. 1 year Talaga na. ako, matagal na talaga. 1 year. Chicharong bulaklak. Tapos dalawa lang kami. Mm-mm. Kumakain lang tayo ng chicharon bulaklak kapag malalaki yung collab natin. Kikipag-collab tayo, no? Mm-mm.
Lalaki mo. Babies. Yan, no? Lagyan natin ng sili. Yan. Mm. Hmm? Hmm? Hmm. Nakuraan. Sina Kuya Mike, kumain sila ng 50 pieces okra. Mm-mm. Panoorin nyo yun, naubos nila. Siyempre, masarap yung ano nila. Yung partner nila. Ito sa'yo. Thank you. You're welcome. Hi, Kuya Mike. Busin ko na yung rice ko. Akin lang pala to. Kala ko kukuha ka. Bawal. Bawal ka pala. Ay! Puta yun, Che. Hindi, malakas yung angin. Ang lakas ng hangin. Naririnig nyo ba? Naririnig nila yan? Yung hangin. At maraming salamat po sa nagbigay sa amin ng damit. Mads Ellen, Tita Mads Ellen, thank you so much po sa binigay niyong blessings sa amin ni Ate Albi. I love you po. Heto na po yung damit. Ganda, oh. At Bagay saka ko kay sa Ate Leia Payawan, thank you so much po sa binigay niyo rin damit, Ate Leia. Puerto. I love Puerto Galera. Yes. Tapos kay Tita Mads naman po, ito. I love Bacolod City. Bacolod. Yan. Oo. Fresh from Bacolod po Yes. yung mga anak ko. Ang dami niyang pinigay sa atin, no? Mm-mm. Thank you so much po, Tita Mads Helen. I love you. Mga kapudibis, meron din po channel si Mads Ellen. Apo. Mixed vlog po yung ginagawa niya, mga kapudibis. Meron din po siya Facebook page, kaya paki-follow na rin po at subscribe. Maraming Opo. salamat po, mga kapudibis. I love you po. Ate tayo. Tayo. Malaki. Meron pa ako.
At kay Nanay Babes, thank you so much po sa binigay niyong makeup sa akin. Ayan. Advance happy birthday daw. Maraming salamat po. Nanay Babes. Puso on. Umuulan na mga kapudipis. Bilisan natin, baka mabasa tayo. Baka mawalan ng power. Bilisan natin. Sarap. Lakas ng ulan. Maria Mercedes, kasama ko. Kalahati, Gardo Berto. Gardo ba? Ano gusto mo? Tapos naka-black, siya? Black blouse. Ang tawag doon? Blusang itim. Asan yung blusang itim mo? Pante yun. Panty ba yun? Wala. Ubos ko. Bus na? Ayan mga foodies, sa next mukbang na lang po kami mag-shout ng mga members po namin. Baka biglang mamatay yung ilaw. Gusto ko na lang pong i-shoutout si Regina May Banyares. Thank you so much po. At si Kayselyn Bernardo de los Santos. Ayan, ikakasal na siya sa April. Wow, congratulations! Sana all! Thank you so much po sa suporta po nyo sa amin ni BBM. At kay Raquel Aga de Guzman. At kay Jai Jai. At kay Jory Almoguera. Ayan, salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At shoutout din po sa Team Matibay. I love you so much. I love you po, Timatibay. Siya pa, Laya Payawan. Ate Bibi Lea Arisa, Payawan. I love you. At si Timmy. Timmy, Frenny Lenny, Frenny, it's Rizali. Ayan, I love you so much. I love you mga po. Senior Maymay, Jason Laksamana, Mads Ellen, Stella Batusin, Ending Elsalay. Elenia Ensalay at si Nanay Babes. Ayan, shoutout Nanay po Babes, sa iyo. I love you po. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok nandun po, DB, Instagram nandun po, DB, at TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you.